Good evening everyone and welcome po sa ating midweek service. So bago po tayo dumako sa ating talakayan sa gabing ito, tayo po muna ay manalangin at humingi ng paggabay mula sa ating Panginoong Diyos at sa Kanyang banal na Espiritu. Tayo po manalangin. Yes, Father in Heaven, patuloy kami po ay nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Muli tinataas namin ang iyong dakilang pangalan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa panibagong opportunity na binigay niyo po sa bawat isa sa amin upang kami makapag-aral, Panginoon, ng iyong salita, Panginoon. Dalangin ko, Lord God, na maipahayag ko, Panginoon, kung ano man po ang mensahe ninyo para sa aming lahat, Panginoon. Naway i-open niyo, Panginoon, ang aming mga puso't isipan, Panginoon, nang sige na tunay nga pong maintindihan namin, Lord God, kung ano man po yung nais ninyong sabihin sa amin sa gabi ito. Ang lahat ng ito ay dinadalangin ko at pinagkakatiwala sa dakilang pangalan ni Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Hello everyone! Kumusta naman tayo? Yan, for those who are not able to attend our face-to-face midweek service po, here's the video of the topic I discussed to them earlier. So ito po. It's entitled Embracing Your Story, no? So let me start by asking a question. Sino sa inyo mahilig mag-sana all? Isa ba kayo sa mga tao na mahilig magkumpara ng buhay ninyo sa iba at mahilig magsabi ng, "Hay, sana all." Ano, sana ganyan din ako, sana ganyan na rin yung narating ko, or minsan malala pa, sinasabi natin, sana yung buhay niya ay buhay ko na lang. At sana siya ay ako na lamang. Diba? Dear, ikaw ba to? Whether sagutin mo yung question ko or hindi, pero pag feeling mo sa sarili mo ikaw to, here is a reminder for you. You are your own story's main character. So never act and think as if you are someone else's copycat. Diba? Bida ka ng sarili mong story. So huwag kang gumaya sa iba. Kasi you have your own story to tell. Sila din iba yung story na meron sila. But never be part of someone else's story. Huwag kang umasta as if ibang tao ka. Okay? Gusto mo ba someday makasalubong mo yung ginagaya mo at sabihan ka na, "You're nothing but a second rate, trying hard, copycat." Di ba masakit yun? Masakit masabihan ng ganun. No, minsan kasi gusto natin na sasaktan pa tayo. You are fearfully and wonderfully made. Kaya huwag mong hanapin sa iba ang sarili mo. Nilikha ka ni Lord na iba sa kanila, for in this life, we all have different roles and purposes. Try to imagine a world na pare-pareho ang tao. Pare-pareho ng itsura, pare-pareho ng hilig, pare-pareho ng profesyon. 'Di ba? Hindi magiging balanse. No? Pag tinawag ka, marami kayong haharap kasi magkakamukha kayo. 'Di ba? Or hindi mo alam kung sino yung tatawagin mo kasi pare-pares kayo ng face. 'Di ba? Pwedeng iba-iba kayo ng name pero pare-pares kayo ng face. Sabi sa atin ng ating teksto sa Ephesians chapter 2 verse 10, kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa. Mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Iba ang dinesign ni Lord. Iba ang dinesign ni Lord para sa iyo. Iba ang dinesign niya para sa akin. So instead na nagpapakalugmok ka for something na hindi magiging ikaw, or di magiging iyo, hanapin mo ang para sa iyo at hanapin mo ang plano ni Lord sa buhay mo. Maganda ang storya ng buhay mo. Maniwala ka doon. So for tonight, I'll be giving you reasons why you should love and embrace your own story. Diba? So here are the reasons why. Number 1, your story is especially made and written by God. Imagine si Lord yung nag-author ng life mo. Si Lord yung author ng buhay mo, siya yung sumulat, siya yung nagdesenyo ng storyang meron ka. Sabi sa Book of Psalms, you are fearfully and wonderfully made. So just like how you were made by God, everything about you was also made by God, including your story. Ate Joy, pati ba yung mga pangit na karanasan ko kasama sa design ni Lord para sa akin? The answer is, hindi lahat. Diba? Because there are some difficulties in our lives na tayo ang pumili. Diba? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ibang tao ang pumipili sa atin or si Lord ang inaalaw natin na pumili para sa atin, tayo ang gumagawa ng pagdedesisyon. Kaya kung ano man yung napagdadaanan natin, kung minsan, pag nakaranas tayo ng kabiguan, it's because of our wrong decision. So, hindi lahat. No? Hindi lahat ginugusto ni Lord na pagdaanan natin, but we are choosing na pagdaanan ng mga bagay na iyon. Pero, meron din namang mga bagay na hindi natin pinili. 'Di ba? May mga difficulties na hindi natin ginustong maranasan. Like for example, yung klase ng buhay na meron ka.
Kung pinanganak kang mahirap ka, hindi mo yun kasalanan. 'Di ba? But you can do something para hindi ka mamatay ng mahirap. 'Di ba? Dahil si Lord, maraming tinuturo sa atin. 'Di ba? Kung paano natin dapat kung ano yung dapat natin gawin sa ating mga buhay. Ang dami niyang binibigay sa atin na pamamaraan. 'Di ba? Kung akala mo wala nang paraan, I'm telling you, God will make a way. Kung sabi ng BDO, we find ways, si Lord, ang sabi ni Lord, I make way. 'Di ba? Huwag kang magtiwala sa nagsasabing naghahanap lang sila ng paraan, because si God, gumagawa talaga siya ng paraan. Siya yung gumagawa ng paraan. 'Di ba? No? Hindi siya naghahanap ng paraan para sa atin, pero siya mismo ang gumagawa ng way para sa atin. Let me give you an example. Sabi sa Exodus chapter 15 verse 8, "You blew on the sea and the water piled up high. It stood up straight like a wall. The deepest part of the sea became solid." Imagine itong unimaginable na bagay na gawa ni Lord for His people. 'Di ba? During that time, nasa pagliligtas ang mga Israelita. 'Di ba? Pinalaya sila ni Lord sa pagkahalipin using Moses. 'Di ba? Si Moses yung nag-lead sa mga Israelites para makalabas sila sa Egypt, na inalipin sila for how many years, 'di ba? Napakatagal na panahon silang naging alipin, hindi inalaw ni Lord na yung mga taong pinili niya ay maging alipin for life, and so He rescued them, 'di ba? Anong ginawa ni Lord? Tinutok lang ni Moses yung tungkod niya. Hinati na ni Lord yung Red Sea para makatawid yung mga Israelita. Itong bagay na to, parang kung titingnan natin, napaka-imposibleng mangyari. Paano pa yung mga kailangan mo na tingin mo di niya kayang gawin? Sabi sa Luke, what seems impossible for men is possible for God. Kasi nga makapangyarihan siya, walang imposible sa Diyos. Maaaring sa atin imposible, pero sa paningin ng Diyos, posible yon. Lahat ng bagay posible. 'Di ba? Si Lord ang author ng story mo. Kaya maniwala ka, di ka niya hahayaang maging talunan. Hindi niya hayaang maging talunan ang bida ng storyang iyan. At ang bidang iyan ay ikaw. That's for number 1. Number 2, ito pangalawang rason kung bakit dapat mahalin mo ang storya mo at i-embrace mo ang storya mo. Your story will encourage and strengthen others someday. You may be in a sad, terrible, or ugly chapter of your story, but it doesn't make your story bad. Have you ever seen a story na walang conflict? Di ba, pag nanonood ka or nagbabasa ka, na-excite ka pag nasa oras na ng testingan yung bida. Imagine your story kung walang conflict. How can you identify a strong character dun sa hindi strong? You cannot say that a character is strong without facing and overcoming difficult situations. Ikaw ba, masasabi mo sa sarili mo na strong ka kung wala ka namang experience na napagtagumpayan mo? Di ba hindi mo masasabing strong ka kung walang testing? Another thing, you have to know na kahit dumadaan ka sa testings, you are not alone. At yung testings na dumarating sa'yo, huwag ka rin mag-alala. Di lang ikaw ang nakaranas niyan. Baka nga yung iba mas malala pa yung napagdaanan sa'yo. Sabi sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, every test that you have experienced is the kind that normally comes to people. Pero may assurance si Lord. Diba? Tuloy natin yung basa. Same verse. But God keeps His promise, and He will not allow you to be tested beyond your power to remain firm. At the time you are put to the test, He will give you the strength to endure it, and so provide you with a way out. So kapatid, you have to embrace even that terrible and difficult part of your story. Who knows? Baka yung parte ng istorya mo ang mahalin ng mga mambabasa. Baka iyang tinuturing mong pangit at madilim na parte ng storya mo makapagpalakas at makapag-encourage sa iba. Even your pain has a purpose. And that purpose is to encourage and strengthen others someday. Sa ngayon, ikaw ang pinapalakas ni Lord. Para someday, ikaw na ang magpapalakas sa iba. Fighting. Laban lang. Yan. Pangatlong reason kung bakit dapat i-embrace ang iyong story. Your story is a proof of God's great mercy and grace. Sabi sa Romans chapter 8 verse 28, we know that in all things God works for good with those who love Him, those whom He has called according to His purpose. You may not see things working out right now,
But please know that God is working for your own good. Walang hinangad na masama si Lord para sa'yo. Huwag kang mainggit kung feeling mo na paghuhulihan ka. Huwag kang mainggit kung feeling mo mas blessed pa yung ibang tao o mga di kumikilala sa kabutihan ng Diyos. At feeling nila they are blessed or they were blessed out of their own efforts. Lord, bakit ganun? Mas masipag naman ako sa Kanya pero bakit mas pinapaboran siya? Lord, mas magaling naman ako sa Kanya. Bakit siyang mas gusto ng marami? Lord, ako naman, feeling ko naman ako yung mas maganda. Diba? Masigit ako sa Kanya. Bakit masikat siya? Isang malaking X yan, kapatid. No? Huwag ka kasing huwag kang feeling. Diba? Di yun ang importante. You have to know what's the most important thing here. Ang importante ay yung identity mo at purpose mo sa harapan ni Lord. Kung san-san ka kasi tumitingin. I want you to be reminded of these things. So habang sinasabi ko tong mga bagay na to, ulitin ninyo. Sabihin ninyo sa sarili ninyo para ma-remind kayo kung anong identity nyo sa harapan ng Lord at para maalala ninyo kung paano kayo nakikita ni Lord. 'Di ba? Sabihin nyo sa sarili nyo, I am beautiful. Sabihin nyo, I am loved. Kahit sinasabi nila, hindi ka kamahal-mahal, huwag kang maniwala. Sa paningin ng ating Panginoong Diyos, kamahal-mahal ka. Sabihin mo, I am special. Sabihin mo din, I am cared for. May nag-aalaga sa iyo ang Ama mo sa langit. 'Di ba? I am not alone. Lagi mong kasama ang ating Panginoong Diyos. I am strong and I am saved. I am a proof that God works miracles. I am a proof that God is merciful. I am a proof that God is gracious. And I am a proof that God is real. You are God's precious creation. At ikaw ang nagpapatunay na totoo ang Diyos at kasama natin siya sa bawat laban na meron tayo. And one day, just like that, you will testify God's greatness, goodness, and grace dahil sa mga pinagdaanan at napagtagumpayan mo. Ika-apat, God will give your story a truly happy ending. I hope na naniniwala kayo na ang storya ninyo at ang buhay ninyo ay may happy ending. This will only happen if you will allow God to write your story up to the end. Kaso ang nagiging problema kasi minsan, excited tayo no? Minsan excited tayo. Sa sobrang pagmamadali natin, kulang na lang sabihin natin, Lord, akin na po yung ballpen. Ako na po magtatapos ng story ko, Lord. Ang tagal mo po magsulat eh. 'Di ba? Minsan pinapangunahan natin si Lord. Tama? Madalas tayo ang pumipili ng gusto natin. At yung pinipili natin kung ano lang talaga yung gusto natin. But have we ever asked God, God, what's your plan for my life? Ano po ba yung gusto mo mangyari sa akin? Ano po bang klase or anong klaseng storya po ba yung gusto mong isulat for me? 'Di ba? Minsan pinapangunahan natin si Lord. Sabi nga nila, mas maganda ang mga bagay na pinaghihirapan. Mas dama mo yung reward kasi alam mong pinaghirapan mo. So, paghirapan mong antayin, 'di ba? Be patient. Antayin mo si Lord na tapusin yung story mo at 'wag mong pangunahan para pag in the end, damang-dama mo yung reward na ibibigay sa iyo ni Lord. Kaysa sa mga bagay na instant na napapasayo, 'di ba? Di mo pinahalagahan kasi hindi mo naman pinaghirapan. Di mo pinaghirapang hintayin. Kaya hindi mo chine-cherish yung bawat part, yung bawat chapter. Sabi sa James 1:13 rather, happy are those who remain faithful under trials, because when they succeed in passing such a test, they will receive as their reward the life which God has promised to those who love Him. Tiis now, celebrate later. Pakisabi sa sarili mo. Tiis now, celebrate later. Sabi sa Romans chapter 8 verse 17b, sapagkat kung tayo'y kasama niya sa pagtitiis, tayo'y makakasama niya sa kanyang kaluwalhatian. Kaya for now, tiisin mo kung ano yung nasa harapan mo. 'Di ba? Kasi alam mo that someday, pagdating ni Lord, isasama ka niya sa kanyang glory, sa kanyang kaluwalhatian. Kaya kapatid, ang reminder sa iyo, ang reminder sa ating lahat, embrace your story, for God is the author of your story. For that story will encourage and strengthen other people someday.
For your story is a proof of God's mercy, great mercy and grace, and your story is sure to have a truly happy ending. Tayo po'y manalangin. Father God, maraming salamat, Panginoon, sa muli pagpapaalala sa amin, Panginoon, kung gaano kaganda ang aming mga buhay at ang aming mga storya. Salamat, Panginoon, sa pagpapaalala, Panginoon, na kami ay may kanya-kanyang storya na dapat naming i-embrace, Panginoon. Patawarin niyo po kami, Panginoon, kung minsan dumarating kami sa point na nais naming takasan, Panginoon, ang madidilim na parte ng aming mga buhay. Patawarin niyo po kami, Panginoon, kung hindi namin tinatanggap, Panginoon, gladly, Panginoon, yung mga masasamang karanasan or yung mga mahihirap na pagsubok na aming pinagdadaanan dahil sa aming pananampalataya, Panginoon. Patawad, Lord, kung lagi lang namin ini-embrace kung ano yung mabuti. Pero Lord, we want to thank you, Panginoon, for reminding us, Panginoon, that even this dark part of our lives, Panginoon, itong mga paghihirap na napagdaanan namin, itong pangit naming karanasan, Panginoon, ay parte ng aming kwento, Panginoon. At ang parteng ito ng aming mga kwento, Panginoon, ay maaari naming magamit, Panginoon, upang makapagpalakas ng mga tao sa darating na panahon, Panginoon. Ganun din, Lord, salamat for reminding us na yung story namin, Panginoon, ay pruweba, Panginoon, na may Diyos, Panginoon, na handang kumalinga sa bawat isa, Panginoon. Salamat din, Lord, for reminding us, Panginoon, na itong mga story or itong mga bahagi ng buhay namin ito ay pwede namin gamitin upang makapagpalakas ng ibang tao pagdating ng araw, Lord. Maraming salamat, Lord God, dahil alam namin na maganda ang magiging istorya, magiging maganda ang ending ng aming mga storya, Panginoon, pag kami ay nagtiwala sa iyo na siyang may akda ng aming mga buhay. Lahat ng ito ay pinagpapasalamat namin sa dakilang pangalan ni Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.